kayong lahat. Okay naman, happy, ayan. Pero bago yan, pwede po ba marinig muna natin yung palakpakan ng lahat ng ating mga bisita tonight ng overview. Hello! Sino gusto ng one bucket? Ng yelo? Ay, Sabi lang sa waiter. Hello lahat, good evening sa inyo lahat. By the way, my name is Ma'am Shiji. And nag-request kang si Ambisyosong Kano. Yes. Sabi niya baka pwede raw umakyat tayo rito. So, dahil napagbibigay niya na rin naman kami sa mga vlogs niya. Yes, actually po, sabi po ni Kano ngayon is, may kakantahin, hirap, Tagalog. Nakabalo ko naman, nakakaintindi na ako ng onting Bisaya. Okay. Sabi kasi ni Ambitious ng Kano ngayon is, kakanta ka raw ngayon gabi nito is para po sa lahat po ng mga kasama ngayong gabi nito. Hindi ko na alam kung kakayanin nilang lahat. So ano ba kakantahin mo ngayong gabi para... Nilunok ko ang lahat. Nilunok ko ang lahat. May natira ba o wag na? Parang hindi ko kakayanin. Charot lang. Pero bago yan, bago muna tayong dumating sa kantahan, syempre batiin muna natin at kamustahin din natin ang owner at CEO ng Overview Resto Bar. Yes! Let's welcome on stage Ambisyosong Kano! Our owner of the Overview Resto Bar. Please have an Ambitious Kano. Halika na! Halika na. Mamaya nyo na pasyatin si Kano, baka mamiwala na mag-asikaso sa atin. Doon pa na diri ay kadugal mo niyo. Congratulations in advance. Sana po gabi-gabi gawin yung official and newest tambayan dito sa overview kasi napakaganda ng view, ang lamig. Lalong-lalo na para sa mga single. Congrats, Pards! That's how the customer karong gabi mo na. Correct. Di ba sabi mga customer karong at the back, nadagat ka nag-standby ng wala na ikuran. Ito what say, napuno karong gabi mo na ang Overview Resto Bar! Yes! Congratulations! At saka nakakatuwa, hindi na mga taga-Hasan, mati yung mga followers niya mula sa ibang bayan at sa ibang lugar dumadayo dito. Pero bago yan, ano muna yung gusto mong sabihin sa yung mga customers, especially yung mga halos gabi-gabi nandito simula nang nag-open ka? Thank you sa tanan nga naan mi karon and pasensya gid kayo kay wala ta naapod sa tupan o medyo naulog ko kay medyo kulang atong mga bangko and gan. Jopan shout out sa iyo sa kay ka. So thank you kay sa tanan nga nagani diri. So sa mga friends, mga akong family, so nagtabang sa kuha, sa tanan nga nag-support sa kuha, thank you sa inyong tanan. O inaot nga padayon niyo yung pag-suporta sa kuha o taas pa kung mapadulungan nga. So enjoy yung tanan and welcome sa atong Overview Resto Bar. So and asa mo itong mga social climbers diya. Shoutout sa yung tanan, thank you. Social climber sige na! At si Madam Brenda Mills. So, Mas gusto niya yung Brian. Brian Roy. Sa man. Si Kana. Wala ko na-expect ka nga tao karon. Thank you gid kayo kay wala sa tag-ulan. Ganina nag-ulan na problema ko kay atong opening karon. So bali grand opening and wala ko nagtaong mundang na yung ulan o karon naka-enjoy ito karon nga gabi. So thank you guys sa tanan. Congratulations! Pero bago yan ha, make sure na lahat kayo guys ay nakafollow na sa page. Oh, Sa page ng ating Resto Bar. daggan man siguro dyan mo na rin wala. Kanang So, page ba? I-promote mo na. sa akong page ako dito mag-update sa atong Overview Resto Bar nga sa akong page. O ay sa mo kalimot og support sa akong page sa Ambisyosong Kano. Sa atong mga solid na mga o sa mga barkada nga nakakaroon, shout out sa inyong tanan. Sa mga taga-Bilya, ugasa pa niya mga lupalop, halos mga kailan ako na silang mga nabigid diri. Thank you sa inyong pag-support sa kuya. O padayon ta. Yes, wala pa ka naman natin once again, Ambisyosong Hano. Congratulations. Again, please follow like Overview Resto Bar para sa mga upcoming shows and events at yung mga bisita na darating dito to perform para sa ating lahat. O next siguro prepare yun ko magdagan yun nga kwan. So pasensya yun sa uban na naglingkod sa place o sabi so medyo naulaw yun ko pero ang uban kay gusto lang yun nila mo jam siguro nangita sila pamagi so thank you kasi inyong tanan.
Okay, more jud na. Thank you jud sa inyong paglag. Welcome. Yes. Thank you. Oy, huwag niyo muna pasyatin si Kano. Anong pasyatin? Kasi baka mamaya malasing ka agad. Pero actually, pwede sila magdalag tent mo siguro. Charis lang. Bring Pero, your own table and chair. Pero ma'am, actually, dili siguro kompleto karong gabi una na dili ma-inspire sa karong gabi una. Kung dili lang tawagon karon si Madam Brand Damage para Yes! At para bumati rin Mag-share. sa lahat ng ating mga bisita, isa rin ito talaga sa mga laging nakasuporta sa kanya, Yes especially po. sa Gusto. plano niyang magtayo, Yes. share siya ng Yes, thoughts. ako. na Gusto pa niyo makita si Brand Damage for Halika na, tonight? tawagin na natin, Brez Damage! Alright. Since you're ready to touch me now. Ay, liyo ka. Oh, ito ay. Alright, please have welcome our famous vlogger from Hasaan. Number 1 sa Cagayan de Oro. Actually, siya ang naghatag ko sa chance na mag-vlog ko. Pero ang vlog ay puro man, ang great eh. Mula sa planeta ng hinaguan, babati na si Brand Damage. Alright, please have my Brand Damage. Sit. Ay, bang. Maayong gabi, overview! Thank you so much for coming and congratulations. O, anong tawag mo? Congratulations, babe. What? Hashtag Practice lang. Congratulations sa overview. Kami siya successful na opening ng kanilang bagong business. And sa tanan nga natin karon, thank you so much for coming and Saba! may mga babae. Kanya lang mo ha. Thank you so much for spending your time here. O punta, inyong pagsuportahan ang overview after this one. And daghan kayong salamat. O karon, mag-gender reveal po ko. Oh, bakit? Hindi mo ba alam? Lalaki siya. Dahil? May itlog. Thank you so much guys. Thank you. Hoy, may request si Kano sa'yo. Okay lang ba mag-duet daw kayo? Handa ka ba? Sige naman kung ka-duet niya. Nakailang duet na ba kayo? Junganga na po. Hoy, iba yun! Sige, okay lang ba? Mabigyan natin ng isang duet song yung dalawa? Yes, para makaligtas tayo. Tapos after this, magpa-contest tayo. Tatawag tayo ng 3 contenders sa ating Sing Along Tonight. No? Walang kailangan, walang Magkano ba yung premyo ngayong gabi? Kung ano yung iniinom nyo sa lamesa nyo, yun ang premyo. Kung Di ba ano red ko isang horse- case na Red Horse? Hindi, kung red horse. Kung tanduay. So, isa na ba? First lang ang second, third, or isa lang man ang nararapat nila? Siyempre, depende kay owner yan. So, magkano ba? Isang case, 3 case? Ay, isang case ng Red Horse ba? Or ano lang? Yes, but we need to clarify it first, di ba? Kung ano Later, i-confirm muna natin yan. For the Yes. meantime, ready na. Alin na kayong dalawa? So, I think, ano bang kakantay ninyo ngayong gabi na to? Hirap pa talaga mag-Tagalog, eh. Hindi, okay lang, sige lang. O sa kantahan ito, gabi una nga para sa ito mga customer, karong gabi una nga naadin, karong gabi una. Kasi secret ko no, secret ka pa nung kamari mo kanta. Wala mo siya mga cellphone mo eh. Meron kasing favorite song si Brenda na kinakanta. Di kanta niya ng Dila King. Item mo to Yung siya. kinakanta nila laging dalawa ni Kano. Yung dahan-dahan lang. Nahinaya lang ha. Dahan-dahan lang baka makaigit. Ganun. Bata magkukul. Ay bata, ayaw ka pala ba? May bata ba dito? Uy, ko pa kasi brain damage ba? It's my third time na makita na kasi brain damage pa. Wala kayo siya, bahay ka rin siya bata. Ay! Hala. One sweet day. Or the prayer. Kahit isang song lang. O kahit ano na lang kayo, sabay kayo song. Always, always. Ay, ano? Na twist. Siya. Siyempre namin siyang lalaki sa... Di lang, isa po yung, Madam Brenda. Standby lamang po sa mga yung gusto nag-aabang pa mo. ng upuan tsaka ng lamesa, ha? Sige. Ano po yung kanta na parang na ididikit nyo para sa kanila? Kahit sabay na lang kayo po. Hala! Sayang naman yung idlip mo kung di ka Parang gagali pa sa, sa... Kanina nilalamig yung biglang Bagyo. uminit, ha?
Yes, naku, abangan nyo pala. Naku, i-promote na natin. Abangan nyo yung nalalapit ng pelikula ni Brent Damage kasi mamaya lilipat siya na Manila para sa taping nila. Para sa pelikula, bakla, takbo, bakla. Yan, abangan nyo po yun. Bakla, takbo, bakla. Ano yun? Duterte? Hapa, hapa. Oh. Ay, Charis lang ha. Ah, sige, sige.